The hudhud is recited and chanted among the Ifugao only during 4 occasions: harvesting and weeding of rice, funeral wakes, and bone-washing rituals. Ito ay binubuo ng 200 kwento na may 40 kabanata bawat kwento. A celebration of heroes, heroines, wealth, and culture. The Darangan is an epic chant associated with the Maranao. Buhay, kamatayan, paninuyo at pagmamahal ay ilan lamang sa mga kwentong napapaloob dito. Inaw nandidong kuwarano ni anarampay na. Ang darangan ay galing sa salitang darang, which means to narrate in the form of a song or chant, and is the longest surviving epic poetry in the Philippines. Ano unang akoro? Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras may gala diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:09 na sa Kabuntagon. Mayong buntag ka natong tanan and welcome diri sa taong tulumanon ang programa Government Online mga higala. Layo sab kita nga adlaw nga Lunes, pizza 18 na sa buwan sa Marso, tuig 2024. Bani ko kanyo sa taong programa, kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong estasyon ng DYMR Radyo Pilipinas Cebu, 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot na itong CBS sa Kabisayan ug Mindanao, lakip na ang mga nakatune in usab no sa ato ang Facebook page ug Radyo Pilipinas Cebu nga YouTube channel mga hingala. Kamusta man ang inyong pagmata mong panghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa panglawas o ganapon mo sa mayong kahimtang ning adlaw usab mga hingala nga Lunes no. It's Monday blues again, so I hope wala rin nga late ninyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga trabahoan. Ilabi na mga higala no kay murag nausab man ang trend ron sa traffic kay ni Lunes di naman kayo traffic kog kalit diri na sa may south area sa mga adlaw nga Martes, Miyerkules mga higala no. So we're hoping mga higala nga you have reached sa inyong tagsa-tagsa ka mga destinasyon nga waray kakulian nga nakuan mga higala. Ato ang naatubang mga higala. So muna siya mga higala ang ato usab nga pag-welcome kaninyo diri sa ato ang tulumanon ang government online mga higala. Diin atong makauban karon taud ang atong tinugyanan gikan sa Civil Service Commission mga higala Region 7 alang usab mga higala sa pipila ka mga hisgut-anan ilabi na every Monday naman slot sila mga higala no kay sa una. If tigsunod mo sa Radyo Pilipinas Cebu, doon na gini alagad sa serbisyong sibil matag Lunes. But since kuan man no, himo og mga changes mga higala sa atong programming hinungdan nga ang alagad sa serbisyong sibil gisabak na sa programang Government Online mga higala. So every Monday suki na nato ang programa sa atong programa ang CSC 7, and of course no every second o fourth Wednesday of the month ang atong PhilHealth. And of course no di magparehas og adlaw ang DSWD o DOH depende mga higala sa ilang schedules o availability usab sa ilang resource persons. But this Wednesday, since last week wa man ang PhilHealth mga higala because of their event mga higala
naa makauban na to mahingala ang ato ang PhilHealth nga tinugyanan karong umaabot nga adlaw Miyerkules Marso 20, 2024. Nato pong paningkamutan mahingala nga makabot ang mga linya sa komunikasyon sa itong mga mayores, ilabi na dito sa isla sa Bantayan, no? Aron sa pagpangutana sa ilang preparasyon, ilabi na kay nagsingabot na pod ang atuang Holy Week nga kuan mahingala, no, observation by next week na mahingala. So mangutana tagon sa preparasyon, ilabi na sa lungsod sa Bantayan alang sa ilahang tinuig, no, nga namang yun ni mga religious activities mahingala, no, highlight sa mga isla. And of course, sa isla sa Santa Fe, although di man ni matawag nga piyesta yun mga hingala, no, but di amang good sagad magbakasyon ang kadaghanan nga doon na po yung mga activities, no. So mangutana po ta sa LGU mahingala kalabot usab sa ilang preparasyon. So mana siya mahingala to ang paaboto, no, hopefully ma-secure na to ang slots and schedule sa ato ang mga resource person by this week, or kundi manggali maybe by next week mga Monday or unsang adlaw sila available. But nonetheless, no, ato niyang at nga karon totoo ato ang tinugyanan gikan sa CSC 7. Apan sa dipa ato sa palabang serial ato nga first set sa pahinom mubalik ang programa ng Government Online. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Hipanay sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit, ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras sa mga simpleng pag-check at pag-iingat. Sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens sa Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito.
from 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik na din yung mahigala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online mahigala no ning tungura ato nang ikauban mahigala sa linya sa telepono mahigala ang ato ang kinakusgan din haw suki mahigala gikan sa Civil Service Commission Region 7 karong buntag mga higala sa ato ang paghisgot mahigala no sa pipila usab ka mga topics mahigala no ana sa atong linya si Ma'am Charis Estalia. Ma'am Cha, mayong buntag ug happy Monday morning kanimo Ma'am Cha. Hi, Ma'am Carms. Good morning. Maayong Lunes, no? Nimo diha ug sa ato mga kauban diha sa DYMR ug sa atong mga suking tigpaminaw. Maayong sa tanan and I hope maayo ang atong pag-start atong adlaw ug semana, Ma'am Carms. Yes, Ma'am Cha. And speaking of maayong kuan ma'am, maayong balita ang hatod kanato ma'am, especially sa itong examination announcement. If I'm not mistaken ma'am, murag katuning sa fire officer ma'am nga exam and sa kaning ato ang murag sa BJMP siguro ning POE Ma'am Cha. Sakto ba ko ma'am? Yes, Ma'am Carms, no? So, ang ato ang ipadalit sa ato ang mga tigpaminaw karon is about kaning examination announcement number 5 series of 2024 sa Civil Service Commission, which actually talks about sa katong height requirement when taking the fire officer exam or the penology officer examination. So, previously, Ma'am Carms, no, kaning ato ang Ma'am Carms, madungog ko nimo? Yes ma'am, loud and clear. Okay. Sige. So previously, Ma'am Carms, kanang magpahigayon ta ning ato ang application for the fire officer examination and penology officer examination, kanang naagid tay kanang naga-check gid ni sa ilang height no sa mga kanang interested examinees no kanang mo file for this examination, naga-check gid na ana. So if dili sila kaabot sa height requirement, unfortunately, we will not allow them to file for the examination. Mm-mm. But with this examination announcement number 5 series of 2024 man, naklaro siya no nga kani kunong height requirement provided in Republic Act number 11549 dated May 26, 2021, which known to be the PNP, BFP, BJMP, and Bucor Height Equality Act actually relates or pertains to recruitment or appointment in the agency concerned. So, which would mean nga kanang for purposes of taking the fire officer examination and penology officer examination, katong mga aplikante na will not be able to meet the height requirement, no, which should be at least 1.57 meters or 5'2" for male or 1.52 meters or 5 for female, no, yes, na height may be accepted. So, after all, RA number 11549 expressly provides that a waiver for height requirement shall be automatically granted to applicants belonging to cultural communities or indigenous people. So, starting this kanang application period, actually ongoing manggod ang ato ang application no for yes, the ma'am. fire officer examination and penology officer examination kinaman tay exam ika June 2, 2014. So ang application started last March 4 and it will be until April 3 ang application period. So for now, no, so na for those who would like to file for the FOE and POE nga exam, wala na kita diri sa Civil Service Commission. If dili sila kamit sa height requirement, then they can still proceed in filing their application. Kaya as explained aning atong examination announcement, katong height requirement is actually should be
kanang sana should be implemented during the recruitment or the announcement number 5 years previously kay wala lagi sila kaabot aning height requirement. So kana this is one of the good news for the day, Ma'am Carms. Yes, So ma'am, hopefully no mapaabot ni nato sa ato ang mga tigpaminaw o sa katong mga interested. Mo tanan di ma'am, pila na lang ka slots ang available na to ma'am para ani nga mga exams. So ato lang giawhag ang tanan no nga as much as possible gid no mo kuan gid sila ma'am before the deadline. Ang atong deadline nga giset for the application period is April 3. However, subject to availability of slots, Ma'am Carm. So wala ko ka-access pag yun, no, sa atuang system o pila na lang available slots. However, mas limited og slots ang sa Penology officer examination. So kana no though last week nagtan-aw ko daghan-daghan pag yun ang atuang kanang slots for fire officer and BCLPE but ang limited na lang is ang Penology officer examination kay in fact daghan ang nag-aari diri sa offices nato no nga wala na sila makitaan nga kanang slot for Cebu City. Let's for example, actually, Ma'am Carms, ang testing center for the fire officer examination, the Penology officer examination, and BCLPE is only in Cebu City, no? Cebu City lang yun na siya. Unlike sa katawang CSE PPT nato, daghan testing center, but sa kaning nga exam, atong ipahigayon June 2, Cebu City lang siya. Pero, of course, na atay mga application nga mga application gipasan sa application sa different provinces nato sa Region 7. So naanay ni ari nato last week nga di na sila kakita og mga available slots sa katong gusto mo appear within Cebu City lang kay it's because limited na lang gid kay ang slots and nahutdan na ang uban na ang nanay available slots si Quezon ug Bohol atong time no. Yes, so una atong giawhag ang tanan nga might as well no as early as now mo apply na gid sila sa kaning ato ang sa atong examination which is for the FOE, POE and BCL kay of course daghan man sad no ang interesado basin mahutdan silang slots. Again, Ma'am Carms no, online ang ato ang application procedure for this examination. So we would like to tell everyone nga dili ta mo dawat og walk-in no. Kung naglisod mo og sulod sa ato ang kanang link in filing your application online, you can go ahead and visit sa office para matabangan nato. But then again, tabangan gid mo namo unsaon pagsulod sa online application procedure kay dili gid mi uban man gud Ma'am Carms mohangyo man sila nga pwede walk-in na lang mag-submit na lang ni. Unfortunately balibaran gid namo sila kay ang atong pamaagi gid karon ang application gid is done online. So mao na for the application procedure, they can visit our Facebook page. Ma'am Carms, we posted an advisory for this purpose. Yes, ma'am. So again, visit our Facebook page, Civil Service Commission Regional Office 7 for the complete application procedure for the FOE, POE, and BCLPE. And again, Ma'am Cha, ano nga, kaning since this is a special exam, pila gito fee, ani Ma'am Cha? Sa to Ma'am Carms? Since this is a special exam, ma'am, pila ganito ang bayranan ani Ma'am Cha? Ang bayranan is actually 700 pesos, Ma'am Carms. Yes, ma'am. And ang both sorry ma'am. Dili lang ang sa FOE o sa POE but at apil sa to ang sa kuan ma'am no isa pa sa katong BCLT. Oo, sakto ma'am. Yes, Ma'am Carm. Okay. Oo. Yes, Ma'am Cha. Any more kanang announcement, ma'am, bahin aning ato ang pagpahigayon ni mga exams? Wala na so far, Ma'am Carms. I just really hope nga katong naglisod og sulod aning atong online application. Feel free to reach out to your friends, inyong mga anak para matabangan mo no. Again, ang ato ang complete application procedure can just be found sa atong Facebook page, Civil Service Commission Regional Office 7. Make sure to read the complete advisory kay step by step naa naman gud dito Ma'am Carms. But if wala jud makatabang nila, they can go ahead and visit sa atong opisina diri sa Civil Service Commission Regional Office 7 as much as possible o sa atong makaya mutabang jud nila para makasulod sila sa ato ang online application process, ma'am.
Alright, Ma'am Cha. Ma'am Cha, before ta maghisgot sa lain pod nga mahisgotanan, Ma'am, no? Yan kay salamat sa imong paghatod sa kining examination announcement, Ma'am. Ato sa ipalabang nga, Ma'am Cha, ang second set sa pahinumdom na natong paghisgutan, Ma'am, ang kalabot na niining filing sa siguro, Ma'am, no, sa SALN. Kana sa toong pagbalik mga higala, please stand by. Pakiramdam mo ba'y wala ka nang magagawa sa pabago-bagong Sinasabi ko sa'yo, you have the power. Ang pagtitipid ng enerhiya mula sa mga simpleng hakbang ay makatutulong para sa ating kinabukasan. Ang pagtitipid ng enerhiya ay magre-resulta sa mas mababang bayarin. Ang iyong maliliit na gawi ay malaking tulong sa pangangalaga ng ating mundo at kapaligiran. Ang pagtulong sa pagsagip ng mundo ay makapagsasalba ng maraming tao. You have the power. Energy efficiency starts with you. Sa kanyang state visit, malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang desisyon ng pamahalaan ng Czech Republic na dagdagan ng quota para sa Filipino workers. I took note of the Czech Republic's announcement that you have increased the quota for Filipino workers from 5,500 to almost double that from January 2024 to 10,300 per year starting in May of 2024. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang pagbisita roon ay patunay ng matibay na pagkakaibigan at matatag na koneksyon sa pagitan ng Pilipinas at Czech Republic. This state visit reaffirms the Philippines' commitment in further cultivating the bonds and friendship which the Czech Republic and cementing the enduring ties between our countries and our people with a very special connection in terms of the time that our national hero, Dr. Jose Rizal, spent here in Prague together with his friend Ferdinand Blumentritt, and it is something that is very well appreciated by all Filipinos, and it is something that provides us a foundation on which to build upon. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng kanyang pagbisita bilang first Philippine President na humarap sa German business leaders sa loob ng 10 taon. I personally bear the great significance of this visit, as I note that this is the first time in 10 years that a Philippine president has visited Germany. It is addressed the business community here in Berlin. The timing is auspicious, as it coincides with the celebration of the 70th anniversary of the establishment of diplomatic relations between our two countries. Naniniwala ang Pangulo na mas magiging matibay pa ang ugnayan at strategic partnership ng Pilipinas at Germany. The Philippines and Germany both have aspirations for de-risk and diversified production and market value chains, which future-proofs our economies from the geopolitical vagaries of our times. Our mutual commitment to democracy and a rules-based global order makes for a robust and enduring foundation for a sustainable partnership in trade and investment. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. At ang oras na alas 9:31 sa kapuno naman kabuntagon, mahingala balik ta din sa to ang pagpanag-uban sa programa ang Government Online. Kauban nga po ninyo, inyong regular na host, ninyo mga programa kini sa Ate Carmel. Magkikuban ka ninyo kutob ta alas 9:55 sa buntag. And speaking of panaghisgot mahingala, atong kauban yapon sa linya sa telepono mahingala, ang ato ang tinungyanan ni ka na sub sa CSC7 si Ma'am Charis Estalia. Alang sa paghisgot, kalabot ni ining nga ato ang SALN or ang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth. Sakto ba ko, Ma'am Cha? Ma'am Cha, maing buntag pagbalik, Ma'am. Yes, Ma'am Carm, sakto ra gid. Sakto ra gid, Ma'am Carm. So, ako lang ihatag sa ato ang mga suking tingpaminaw o sa ato ang netizens karon nga nag-follow sa ato mga FB page, naatay kanang
resources, no, about sa SALN, no, SALN forms, its guidelines, and there are FAQs po na ato ang makita sa website sa Civil Service Commission na www.csc.gov.ph. So if mo access sila ana nga Facebook, website Ma'am Carms, no, sa landing page mo gini siya unang makita nato kaning check out the SALN forms, guidelines in the filling out of the SALN and frequently asked questions. So naa siya download na button, i-click lang nila, and then they will be able to see the different resources which would aid them in accomplishing their SALN. Of course, I don't know for some, no, kanang tig-submit naman good nato ron sa ato ang SALN, Ma'am Karen. So, there are a lot of agencies already nga naka-receive na tanong nga naka-receive na ta sa ilahang submission to ombudsman sa ilahang mga SALN filers. So for those who are yet to comply the requirement in the submission of SALN, this is a great resource, no, kaning ato ang kaning information nga naa diri sa ato ang website. This is a great resource or reference, no, materials in trying to fill out their kaning SALN. Kay daghan yung questions, Ma'am Carnes, no? Though pila na ta ka years in government service, but in trying to accomplish aning SALN, daghan pagid kay itang mga pangutana. So I think Yes, ma'am. Kaninga portion diri sa civil service nga website is a very good information resource for all of those who are yet to kanang comply the SALN requirements. So naadiha ang mga forms, naapod diri ang guidelines, no? Naapod diri ang napudtay compile na frequently asked questions. So please visit this one. It would really help you, no, to ma-clarify ang inyong mga confusions, mga questions about filling and filing of SALN. So naapod diri, ma'am, at kay kaning mga different agencies, Ma'am Carm, Yes, no, ma'am. mo-submit sila sa accomplished SALN sa ombudsman. And part of that is naa sila certification nga i-submit po together with the SALN summary list of filers form. So, i-accomplish na nila and muna siyang actually dawaton diri sa Civil Service Commission. So, ang Civil Service Commission, dili na siya mudawat sa accomplished nga form, ma'am. At doon na siya i-submit sa ombudsman. Ang i-receive diri sa Civil Service Commission is katong certification sa kinsatong na mga filers from their agency and the summary sa list of filers. So, mura na among dawaton and that should be received na from OMB. So, katong na itatak from the Office of the Ombudsman, muna ang dawaton diri sa Civil Service Commission. Katong ilahang marag transmittal na lang, Ma'am Carm. So, muna siya ang klaro, no, kay na may uban mga magdala diri baga kaayo, no, kay of course pagto nilang mo i-submit po na nila diri ang ilahang SALN. So, Yes, ma'am. dili, no, ang adto gina sa ombudsman i-submit sa Ma'am Carms. So, also, Ma'am Carms, no, last year we conducted online orientation on SALN. So, just last week, gipagawas nila ng video recording sa ato ang Facebook, sa Philippine Civil Service na Facebook page. Ato po nang na-share sa atong regional na Facebook page. So, pwede po sila maminaw, no? Kay naa po Q&A nga part during that orientation. So, para mag-guidance sila, no? Ug naa sila yung mga pangutana, pwede sila mo refer ang orientation po. Again, that is actually shared po sa ato ang Facebook page nga Civil Service Commission Regional Office 7. So, diawag nato, no, atong mga HRMO or even kita as an employee sa government, mutan-aw adto nga SALN orientation para kanang guided kita sa ato ang pag-fill out sa atong SALN, Ma'am Carm. So, I think it's on or before April 30 man, no, ang submission ang deadline submission of SALN, and I hope everyone will be able to meet the deadline in the submission requirement, Ma'am Carms. Yes, Ma'am Cha, kay marag dagan-dagan ning fill up po noon, Ma'am Cha. Back to back ni siya ang form, Ma'am Cha. Yeah, so ato gina siyang paningkamutan nga sakto nga mga information ng ato ang nasulod in each item, no, sa kanang SALN nga form. So mo na kadto nga mga kani nga resources nga naa sa ato ang
website o ganan sa atong Facebook page. Hopefully magamit ni sa mga katawhan no in the government para guided ka in accomplishing our SALN. And of course, ma'am, before sa submission sa ombudsman, i-make sure sa jud ma'am nga naay katong notarize ni siya, ma'am, siya ang ma'am document. Unsa to ma'am Carm, sorry wa ko kadungog kayo ma'am. Yes, ma'am. Ang kaning document, ma'am, prior to submission sa ato ang Office of the Ombudsman, kinahanglan nga siguruhon nga notarize pud ni siya, ma'am. Correct ma'am Carm. Sa kana gid part of the requirement din na siya. Administered man ni siya dapat. Ang copies, ma'am, nga ihatod ngadto sa Office of the Ombudsman, pila ni siya kabuok, ma'am, siya? Actually, sa amo ang part, ma'am, no, there is a Civil Service Commission, gi-require gid mi nga tulo ang i-submit sa amo ang HR. So, isa ang magpabiling copy sa mo, isa ang sa HR, ug isa po lang i-submit dito na sa Ombudsman, ma'am. And in the case, ma'am, sa kuan, ma'am, kaning mga government agencies nga centralize ang ilahang office to dito sa kining Manila, then assign lang sila diri, ma'am. Ang ilang submission, ma'am, adto dito sa ilahang central office, ma'am, siya. Yes, ma'am, depende no ug muna gi-require sa inyo if centralized siya, most likely ang submission ana adto gid na sa inyong central office. Sa mo regional man siya, ma'am. So diri ra gid mi naga-submit. And ma'am, pwede bang i-leave blank ang uban nga mga portion sa kining SALN or di gid pwede, ma'am, siya? As much as possible no butangan gyud nato nag mga kanang entries ang each of the field. So butangan lang gyud nato if not applicable and ilang gyud pero ug muna siyang pinakalas nga info nga naa dito or detail nga nabutang dito butang lang nating follows. So I think muna siya ma'am Carms, and for more information gid no about the filling out of the SALN and its guidelines, you can visit the website csc.gov.ph, ma'am Carms. Alright, ma'am Charis. And of course, ma'am, doon na pa kayo announcement gikan sa civil service sub, ma'am, no? Before ay ma'am, kaning before ka na mo pangayuan sa imong parting statement, ma'am, kay I think napakailain pong schedule this morning, ma'am, cha. Yes, ani lang, ma'am Carms. Ako lang di ibalik-balik kung pahibalo sa ato ang mga suking tigpagminaw o sa atong mga netizens, no, nga in the request of certificate of eligibility and authenticated copy, kinahanglan gitag appointment. So again, ang ato ang appointment instruction or booking instruction for that purpose is posted last December 5 sa ato ang Facebook page na Civil Service Commission Regional Office 7. So scroll down lang the ad and make sure nga before you come here sa office na gid appointment. Unfortunately, no, dili gid ta maka-cater o kanang walk-in for now. Ang atog yung priority. Kana lang gid, ma'am, siya, no, atong balik-balik sa atong publiko, no, labi na sa katong mo take guys sa katong kaning exams, no, sa fire officer o sa penology officer mahigala nga online ang application nga dawato na sa CSC mga higala. Ma'am, siya, ang imong parting words at siguro, ma'am, before Ma'am Carms, thank you kayo sa kanunay nga higayon nga inyong ihatag sa Civil Service Commission Regional Office 7 sa atong partnership with DYMR para makapadangat og mga bagong balita about sa programa, mga activities sa Civil Service Commission Regional Office 7. So, in behalf of the Civil Service Commission headed by our Acting Director 4, Attorney Ariel B. Bacatan, and among Assistant Regional Director, Attorney Gina A. Crucio, daghang salamat kaninyo diha ug sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Maayong Lunes sa tanan, Ma'am Carms. Ayong Lunes usab, daghang salamat kaayo, ma'am, cha, sa imong oras nga gighayon dinhi sa Radyo Pilipinas Cebu, ma'am. Maayong buntag, Ma'am Carms. Salamat. Alright, mahigala inyong nadungog si Ma'am Charisse Estella at usab nga Administrative Officer 5 mahigala gikan sa CSC 7 nga naghatod kanato sa mga impormasyon kalabot usab, no, sa upcoming nga mga exams sa CSC 7 ang mo-facilitate, and of course mahigala ang reminders sa ato ang mga empleyado sa gobyerno nga ting filing na sa inyong mga SALN. Ang deadline niini
karong umaabot nga katapusan sa April, mga hingala, sa gi-announce na ni Ma'am Charis. And of course, ay jud kalimti, mga hingala, no, ang kinahanglan, kini nga inyuhang i-fill up din ha, no? It's a declaration man of your assets and liabilities. So, matinud-anon, and of course, mga hingala nyo, yun laktawan as much as possible. Kung dili applicable, butangan lang, og not applicable, and mga hingala, ang mga portion sa maong form. So, back-to-back na mga hingala, and siguraduhon po ninyo nga notarize ang maong sal and mga hingala. Alright, itong oras na, 9:42 sa buntag, at sa palabang sa Real, itong second or last set na, mga hingala, sa pahinumdum, mubalik ang inyong programa. Binigyan din Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng kanyang pagbisita bilang first Philippine President na humarap sa German business leaders sa loob ng 10 taon. I personally bear the great significance of this visit, as I note that this is the first time in 10 years that a Philippine president has visited Germany. It is addressed the business community here in Berlin. The timing is auspicious, as it coincides with the celebration of the 70th anniversary of the establishment of diplomatic relations between our two countries. Naniniwala ang Pangulo na mas magiging matibay pa ang ugnayan at strategic partnership ng Pilipinas at Germany. The Philippines and Germany both have aspirations for de-risk and diversified production and market value chains, which future-proofs our economies from the geopolitical vagaries of our times. Our mutual commitment to democracy and the rules-based global order makes for a robust and enduring foundation for a sustainable partnership in trade and investment. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. More women were raped, physically abused, sexually exploited, and trafficked in the year 2019 in the Philippines. More women still choose to stay and suffer in silence. Remember, you are not alone. There are hotlines you could call. Stop the abuse and violence against women. A reminder from DYMR Radio Pilipinas, Cebu. Sa kanyang state visit, malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang desisyon ng pamahalaan ng Czech Republic na dagdagan ng quota para sa Filipino workers. I took note of the Czech Republic's announcement that you have increased the quota for Filipino workers from 5,500 to almost double that from January 2024 to 10,300 per year starting in May of 2024. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang pagbisita roon ay patunay ng matibay na pagkakaibigan at matatag na koneksyon sa pagitan ng Pilipinas at Czech Republic. This state visit reaffirms the Philippines' commitment in further cultivating the bonds and friendship which the Czech Republic and cementing the enduring ties between our countries and our people with a very special connection in terms of the time that our national hero, Dr. Jose Rizal, spent here in Prague together with his friend Ferdinand Blumentritt, and it is something that is very well appreciated by all Filipinos, and it is something that provides us a foundation on which to build upon. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue, tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan.
Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:47 na, balita din sa ito ang pagpanag-uban sa programa nga Government Online mga hingala, no? Arita sa tuwa usab nga paghatod o dugang update gikan sa Civil Service Commission Region 7 mga higala, no? Diin adunay kuan mga higala kining kuan mga higala, no? Nagkuan mga higala pasalamatan ni CSC Chairperson Carlo Nograles ang tanang nga mga magtutulog yung mga government workers alang sa successful nga conduct sa ilahang civil service examination atong March 3, 2024 alang sa career service exam pen and paper test sa professional and sub-professional levels sa 16 ka mga rehiyon nationwide atong March 3 mga higala. So si Nograles personal nga ni-inspect mga higala, no, sa actual conduct sa examinations dito sa Kalibo, Aklan ang ni hatod siyang pasalamat o pag-congratulate usab sa mga examinees mga higala, no. And matod pa ni Nograles nga sila nagpasalamat usab sa kooperasyon o disiplina sa mga examinees kay nahimong hapsay ra usab ang pagpahigayon sa career service examination mga higala di lamang sa mga testing site nga iyahang gibisita sa Region 6 kundi lakip na usab sa nakalain-laing testing sites sa nasod mga higala. And gawas pod ni ini, no, ang ato ang CSC mga higala nagkuan sila mga higala, no, nagpaniguro ni ini nga nagpadayon usab sila sa kining pag-assure mga higala nga dunay gender equality sa public sector in line usab sa selebrasyon sa National Women's Month karong bulan na. Matod pa ni CSC Chairperson Nograles nga nanawagan siya sa mga government workers across the country to reaffirm the collective commitment of fostering a culture of equality and inclusiveness by recognizing the capabilities of women and embracing partnerships across genders mga higala. Sumatod niya, women's leadership, resilience, and commitment serve as an inspiration to us all. As government workers, we all have a unique role to play in shaping the future of governance and in gender mainstreaming in the entire Philippine bureaucracy. We must be champions of ensuring gender equality. So, mukha na siya ang mga updates mga higalagikan usab sa itong Civil Service Commission Region 7 and yung man sa ilang uluhang buhatan. Hari usab ta mga higala sa ato ang buhatan na usab sa ato ang presidente, no. So kaganiha inyo na dungod sa programa nga Bangon na Cebu kauban si Ma'am Annabel ang pagpirma ni ining kuan mga higala, no, PPP or kunang Public-Private Partnership Project or Concession Agreement sa Ninoy Aquino International Airport mga higala. Alang sa katong mga masayod ang maong concession agreement mga higala, kini ang mga higala gipirmahan nila ni Department of Transportation kundi OTR Secretary Jaime Bautista, Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines ug ni San Miguel Corporation President and Chief Executive Officer Ramon Ang mga higala. This is the start matod pa of the modernization of the country's main gateway with the project cost totaling 170.6 billion pesos mga higala. Ang naiya nga PPP project covers all facilities of the airport including the runways, terminals and other facilities and is poised to improve the overall passenger experience and service quality
sa NAIA. This is the same mga higala no sa hinuon ang sa kaning atua sa MCIA mga higala PPP naman natali sa GMR no. And right now hinahinay naman siguro na turnover to Aboitiz mga higala. So mo na siya ang mahitabo pod mga higala sa NAIA ang PPP agreement, concession agreement mga higala. So mo na siyang paabuto na to unsay mga improvements labi na mga higala kay nag-viral ra ba to no. I think this month to or a few weeks ago sad mga higala ang mga videos sa mga nanggawas nga mga my friend no sa airport mga higala di lamang sa Terminal 2 kundi lagip na sa Terminal 3 mga higala no. And of course murag do na po to nakita nakita niya lain nga video pod mga higala no. So I believe it's time matud pa no di na to i-highlight ang bati but rather this is to highlight nga ang maong PPP would slowly address mga higala ang mga kakuwangon. And I think everyone's acknowledging man kung unsa po'y kakuwangon sa ato ang airport mo na nga naning kamot sa pagpa-improve niini mga higala. So mo na siya mga higala ang atong paabuton mga higala no nga improvements sa NAIA mga higala ilabi na with the coming in sa ato ang pribadong sektor nga partner. And of course mga higala ang ato pong paabuton nandiri sa MCIA sa no unsa po yung mga kabag-uhan kay I believe sa katong last press con nga akong natambungan mga higala with Aboitiz executives mga higala no matud pa nga mag-introduce sila mga higala ano ug mas seamless nga passenger experience sa ato ang mga biyahe mga higala ug moagi din ha sa ato ang tugpahanan labi na sa ato ang international passenger terminal o sa ato ang domestic mga higala no nga kaning terminal passenger terminal. So mo na siya mga higala ang ato ang paghatod kaninyo sa mga updates gikan sa itong mga nagkalain-lain nga mga national government agencies mga higala. And of course no ato apong paghatod mga higala o update kalabot sa mga kalihukan sa ato ang presidente gikan dito sa kauluhan. So ano tinibiling oras mga higala sa ato ang pagpanag-uban musunod na ang ato ang news update karong taw-taw manamilit ang kudaan mga higala kay kuan mga higala no aron pod makaandam pod ang ato ang kuan mga higala alang sa news update. Kini lamang si Carmel Matus Pedroza mga higala manamilit kaninyo og maingon mayong buntag ug amping kanunay.